Sudan buwan. Yan ano mo yung Pipino sa ID, masarap yan dito. good morning. Kain ka. Lapag na nga. Wala. Ito ba dili? May lagyan ko itlog. Ano mo lang? Saan ba ni... Ano na? ni tabi? Kakain yung udo eh. Yung sa tuyo. Pipino. Buwad. Matching orange juice. Social. Wow. Lapang. Pagkukuhan ka ba? Ambing ulo sa imong gitang. Pinakain ko din yan yun. Ihatag sa ako, ha? Dili manggod ka na. Sa tuyo. Hmm. Hindi siya mag-clear sa'yo. Ayun. Nilapit mo ako. Hulo ni Juan. Alkopyo. Mag-blurry lang siya. Gilid akong kain. Ganda natin siya. Tita, uy! Ganina nga ito. Lapang. Sugana mo itlog, buwad, tuyo. Sige magkagtanaw, day. Nakikita kita. Idol ko nimo.
Basta dahil yun. Maka mag-ingon. Ano ka? Ano? Medyo ko nag-yellow eh. Saan ba? Dayo, yellow. Ang sarap ng juice. Sarap ng itlog. Lagyan ng ano. Suka. Ang itlog. Lili dahil. Parang ganyan sa ka. Ang suka, butangan ni mag-itlog. Pwede rin naman. Dungog ganun doon. Tita, uy! Yung ano, Kagalang! ASMR. Boses ra ba na ninyo? Ganahan makadungog eh. Pero mo ba na intingog ninyo pag mga ano? Kala niyo no? Uy, di ra ba? Nakakarado akong bibig. Sinasabi mo naman. Hindi kaya, okay. Florida. Florida. Nag-is na nasa Reno ba? Grabe. Aga-aga nag-is na. Naman po dire. Tapos naman kumain.